Hola, dito kami sa Cuba. Sama kayo? Kararating namin today, galing kami ng Fort Lauderdale. Dito na kami. Yay! And first order of business after mag-check-in namin sa napakaganda naming Airbnb na mura, andito kami ngayon to take the old vintage car tour. Marami silang vintage cars dito sa area. Very classic Cuban car ang sinakyan namin. When you think of Havana, ito yung mga sasakyan na makikita mo na classic. So nandito kami sa area, ang pangalan ng area is Habana Vieja or Old Havana, meaning ito yung old town nila. I must say, para siyang Intramuros feeling namin. So inililibot kami ngayon, first day. Pagdating namin, sapa kagad, titignan namin yung mga quick hits bago kami mag-walking tour bukas. Nawalan pala ako ng drone. Sorry, Kat. Actually, kinonfiscate siya kasi bawal talaga siya sa Cuba. Alam naman namin yon. Prepared kami na kukunin nila yung drone namin. Ang sabi ng internet, delikadong mag-iwan ng gamit sa customs and minsan daw hindi binabalik. Pero I found the process to be super easy, super formal, and super professional. Binigyan kami ng form, in-explain sa amin kung bawal yung drone, ano yung batas, at ano yung pwede namin gawin para makapasok kami ng Cuba at mabalik sa amin yung drone pag paalis na kami. May nakausap kaming napakabait na customs officer who helped us through the process. And as long as magalang ka talaga, just like with any other situation, you'll be able to talk it out. So iniwan namin yun ng drone. I'll let you know on the 5th day kung makukuha namin siya ulit. One of the stops we made was by a large sculpture. Ang tawag is Cristo de la Habana. Cristo de la Habana is a depiction of Jesus overlooking yung bay sa may Havana, Cuba. Nakakatuwa kasi yung depiction nila represents Cuban culture. Kung makikita mo yung kamay, yung positions ng kamay ng Jesus, yung left hand niya, they say, is holding a mojito and yung right hand is holding a Cuban cigar. Diba, Stig? As you know, Cuba has been colonized by the Spanish din, so majority ng religion nila dito is Catholic. Ito naman daw ang fortress. I think gawa ito ng mga Spanish. We'll find out in the coming days sa mga tours na pupuntahan namin. Para kang nasa Intramuros by the sea. This is awesome. Nasa ano kami? Revolution Square. Square. Nandito ang mga statues ni Jose Marti, images ni Che Guevara at saka Camilo. I don't know. Forgot. Dati sa t-shirt ko lang nakikita si Che. Ngayon sa building now. And interesting malaman yung history. We'll find out soon enough. Punta ako sa lugar na sobrang sikat ni Che. Can't wait malaman yung history ng revolution. At least words coming from people from Cuba. Astig kasi andito tayo sa bansa that stood up against the US na view nila as imperialist, and they survive. And look, kaya bawal ang drone ko dahil dito. Bawal dito sa area magpalipad ng drone. Kausap namin yung driver kanina. Libre ang education from elementary hanggang university. Yung kausap namin na nagtatrabaho sa border control kanina sa customs, nagtatrabaho na siya, nag-aaral siya ng French, Korean, Mag-aaral po siyang tourism. and it's all free. Tapos medicine and yung hospitals, all are free. Sagot lahat ng government. All the while, malaki ang threat sa kanila ni US na napakalapit lang sa kanila. Ang daming vintage cars dito na nagsa-stop sa Plaza de la Revolucion. Nagdadala sila ng mga turista. Pero dahil sa sobrang dami nila, para kaming nasa car show.
now we're having dinner. Naghahanap lang kami ng malapit na restaurant. And it turns out, every restaurant dito sa Cuba, sa Havana, may mga musician. Dito, by the way, acoustic cat pala yung tumutugtog. Maracas, tambol, bass, at saka guitar. Kasi, Cuba is a place for music. And murang pagkain. So, kumakain kami dito sa restaurant na nasa bahay. You know, ang feeling mo may sumasayaw sa tabi mo? Cheers! Mag-dinner kami, then babalik na kami magkapahinga. And then, kukuha ng payong kasi umulan, baka maglipot kami dito. See you tomorrow! Para yo es que está en La Habana Vieja, esa filipina al novio le di acá el otro. Maybe I shouldn't have drunk mojito at 11:30 a.m. Ahora aquel, mira, gorila.